Gandang araw sa inyong lahat mga ka-isko. Ako nga ulit si Isko Lord at ngayon ay i-discuss ko sa inyo about sa dot and cross product operations on vectors. Sa aking gagawing video ngayon, papakita ko sa inyo yung pagpo-prove ng isang mathematical equation. Sample natin dito, suppose that vector A and vector B are non-zero vectors in R3. Prove that the square of the dot product of vector A and vector B plus the magnitude square of the cross product of vector A and vector B is equal to the magnitude of vector A squared times the magnitude of vector B squared. So, puprove natin kung totoo ba yung mathematical equation na yan. Pero unahin ko muna i-discuss kung ano yung mga concepts about vectors. Para sa iba na wala pang ganung may idea about vectors. Kung maalala ninyo, sa iba, may idea about sa diniscuss sa physics na scalar and vector quantities, dito nagpo-fall yung vector. So, explain ko muna ano ba pagkakaiba ng scalar and vector quantities. Sa madaling salita, pag sinabing scalar quantities, ito yung mga magnitude only. Wala silang ini-specify na direction. Mga examples po nito. Samples, temperature, mass, volume, density, so on and so forth. Mga quantities, physical quantities na walang direction, magnitude lang siya. Kung gaano lang kataas o yung value, mismong numerical value lang niya. Yan yung mga scalar quantities. Ano naman po pag sinabing vector quantities? Sa vector quantities, bukod sa merong magnitude na pinapakita, kasama na rin dito yung direction. Magnitude with direction. Ito mga examples po nito. Examples po ng mga vector quantities ay velocity, acceleration, momentum, force, and so on and so forth. Sa mga vector quantities, pinapakita ang direction bukod sa magnitude. So, hindi tayo mag-expect na isa lang value, numerical value ng vector quantities. Pwedeng dalawa, pwede ring tatlo. Para makita natin kung ano pa pagkakaiba ni scalar at ni vector quantities, tingnan natin yung best example nito. Pagbasihan natin si distance versus displacement. Ano ba pagkakaiba ni distance at displacement? Papakita ko muna sa inyo kung anong pagkakaiba nila bago natin sabihin kung alin sa kanila ang scalar at alin sa kanila yung vector. Dito sa ating paint, lagay natin dito. Gawin natin siyang malaking font para makita ninyo. 24. Ayan. Dito si distance. Tapos dito naman si displacement. Pero tayo ng isang line dito. Yan, para makita ang pagkakaiba nila. Sinabi natin distance, ito yung kung gaano ang length na cover ng isang object or body. So, let's say for example, this is point A. Tignan natin. A. Yan. Going to point B. Si point B. Tapos ang available path lang ay ito.
isang straight horizontal line and straight vertical line. Yan. Assume natin na ang distance or ang length ng horizontal line na to ay 8 units. Then dito naman sa vertical line, ang length naman niya ay 6 units. Halimbawa, ako ay maglalakad from point A to point B at susundan ko yung path na ito o yung daanan na ito. So, ilan ang kanyang distance? So, ilan ang units ang makakover ko dito? 8 plus 6 units. So, ang distance natin dito is equal to 14 units. So, 14 units ang na-cover ko or distance na-cover ko from point A to point B. So, yun yung distance. Kung halimbawa, sakali gagawa naman tayo ng panibagong path, halimbawa naman ay kulayan natin ng red yung ating panibagong path. Sabihin natin, daan pa ako dito. Tapos, may path pa ako dito. Tapos, dito. Bago ako dumiretso kay B. Ayan. Ayan, kunwari ito yung isang alternate route na dadaanan ko. Tapos, ang length naman nito ay sabihin natin 7 units. Tapos, ito naman ay 5 units. Then, ito ay 2 units. Then, ito rin ay 2 units din. So, ilan ang distance o gaano distance ang makakover ko kung gagamitin ko naman ay yung alternate route o yung red path. 7 plus 5 is 12 plus 2 is 14 plus 2 is 16. So, 16 units naman ang makakover ko kung gagamitin ko yung red path. So, makikita niyo yung pagkakaiba dyan. Pero pareho silang distance ang kinuha natin dyan. Paano naman kapag sinabi natin displacement? Ito. Same scenario pa rin naman. Same scenario natin. From point A, pupunta tayo ng point B. A, then B. Pero sa displacement, hindi yung distance or yung length ang na-cover ang hinahanap natin. Hinahanap natin dito yung mismong eksaktong distansya niya from point A to point B. Yung kung gaano talaga sila kalayo along a straight path. Hindi yung magkakaroon tayo ng iba't ibang kurba. So, ibig sabihin, ang i-measure natin, yung mismong distansya nilang dalawa. From point A to point B, straight line. Di natin ko-consider yung ibang path. So, para ma-measure natin ito, pwede din nating gamitin yung path na ginamit natin dito sa distance. Makikita ninyo na nagre-resemble siya as right triangle. Bakit po kasi straight line? Assume natin straight horizontal line and straight vertical line. This is a right triangle. Hanapin natin yung hypotenuse niya. Yung mismong resultant nung vertical path and horizontal path. So, given sa atin ay 8 units. 8 units ulit dito sa horizontal path. Then, 6 units naman dito sa vertical path. Compute for the hypotenuse o yung mismong displacement nila. Pag solve natin ang gagamit tayo dito ng Pythagorean theorem formula wherein a squared plus b squared is equal to c squared. Ano yung a natin dito? Alin man dito sa dalawa, basta si a and b, yung leg o yung horizontal at vertical. So, hanapin natin C. Value ni C, 8 squared plus 6 squared is equal to C squared. What is 8 squared? 8 squared is 64.
6 squared is 36. 64 plus 36 is 100. Yan yung value ni c squared. Pero kukunin natin yung square root. Si c ang hinahanap natin mismo. Therefore, c is equal to 10. 10 units yung ating displacement. Mapapansin nyo, magkaiba siya. Distance and displacement. Although ang kinuha natin dito sa displacement ay magnitude, paano natin masasabi na isang vector quantity si displacement? Pwede rin natin i-express itong displacement natin as a vector wherein 8 and 6, negative 6. Paano po naging 8 and negative 6 yan? So, suppose na sa isang Cartesian plane. Yan. Cartesian plane. Papansin natin from point A to point B, naglakad tayo from 8 units to the right, ibig sabihin to the positive x-axis, and 6 units downward, which is negative y-axis yun, approaching to negative y. Therefore, magka-count tayo from the origin. 8 units to the right, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, nandito tayo sa 8. Tapos, negative 6 or 6 units downward. So, nandito yung point. Point. Ayan. Nakabuo na tayo ng isang vector. From origin, which is yung point A, up to yung mismong final destination natin, which is point B, na nasa point 8 to negative 6. So, etong makikita nating line na to, ma-express natin siya as vector, which is 8 and negative 6. Nagpapakita tuloy siya kung saang direction. Diba? Di katulad dito sa distance, di natin makikita kung anong direction. As in, magnitude lang talaga. Di katulad dito, makikita natin na nagtetend siya towards southeast. Diba? Puntang southeast to from point A to point B. So, ito yung vector quantity natin para sa displacement. 8 and negative 6. Therefore, si distance ay scalar. And si displacement naman ay vector quantity. Yan yung concepts natin about scalars and vector quantities. Tuloy tayo sa mismong about naman sa dot and cross products naman ng vectors. So, itong dalawang operations na madalas na ginagamit sa mga vectors. Sa format ng vectors natin, given sa atin dito sa ating problem ay nasa R3, ibig sabihin tatlong dimensions niya. Nang ibig sabihin po niya, meron siyang x component, y component, and z component. So, let's say meron tayong vector. Nang given sa ating vector ay sample vector. Lagyan natin. Sample vector is equal to 1, 4, and 8. Ayan. Vector 1. Lagyan natin vector 1. Or let's say, sabihin na lang natin B1. B1 is equal to 1, 4, 8. Ayan. Tapos, B2 naman is equal naman sa naman nating 2, 3, and 5. Negative 5. Gawin natin negative yung isa. Para mas challenging. Ngayon, paano po natin i-apply yung dot and cross product po dyan sa dalawang vectors na yan? Definitions muna tayo ng dot and cross product ng vectors. Kapag sinabi natin dot product,
Dot product, this is the multiplication of two vectors na magre-result sa scalar quantity. Let's say meron tayong dalawang vectors which is b sub 1. Kunin natin yung dot product niya with b sub 2. Equal siya sa magnitude ni b sub 1 times sa magnitude ni b sub 2 times cosine theta. Yan. Isa yan sa mga definition ng dot product. So, bukod dyan, pwede rin natin sabihin na si b sub 1 dot product niya with b sub 2 is equal sa solve natin yung dot product nito. Or, pakita ko sa inyo yung formula, x sub b1 times x sub b2, yan, plus x sub b1 times x sub b2 plus y sub b1 times y sub b2 plus c sub b1 times c sub b2. Ibig sabihin, pag multiply natin parehong x component, i-add natin siya sa product ng y component and c component ng dalawang vectors na yan. So, alin bang x component dito sa b1 and b2 natin na example? X component dyan ay yung nasa pinaka-left ng number na nasa left. Si 1 at saka si 2. Yan yung x component. Yung y component naman, yan sila 4 at saka si 3. At yung z component natin, sa example natin ay si 8 at saka si negative 5. Perform natin yung operation. 1 times 2 plus 4 times 3 plus 8 times negative 5. Solve natin. 2. 1 times 2 is 2. 4 times 3 is 12. 8 times negative 5 is negative 40. So, 2 plus 12 minus 40. Ano pong sagot po natin dyan? Equal siya sa negative 26. Yan yung dot product ni vector 1 at ni vector 2 sa ating example. Mapapansin natin, magnitude lang siya. Hindi siya vector. Wala siyang naka-indicate na direction. Cross product naman po. Paano naman po ang cross product? Cross product defined siya as b sub 1 times b sub 2. Papansin natin pagkakaiba nila. Dito ay dot ang ginagamit na operator. Dito naman sa cross product ay mismong x. Kaya tinawag siyang cross product. Is equal siya sa magnitude ni b sub 1 times sa magnitude ni b sub 2 sin theta times n. Ano po yan si n? Hanapin ko muna yung proper accent ni n. Yan, si n. Si n ay yung unit vector na perpendicular to sa both vectors na yan, which is b sub 1 and b sub 2. Vector 1 and vector 2. So, ibig sabihin, itong n na to, isang vector din siya. So, makukuha nating result dito ay isang vector quantity. Pero, pag halimbawa, kinuha naman natin yung magnitude ni b sub 1, cross product ni b sub 1 and b sub 2. So, ano bang symbol natin para sa magnitude? Magnitude, pwedeng, eto lang siya. Wala na siya yung, lagyan ko pala to ng arrow para mas malinaw. Ayan. B sub 1, B sub 2. Hindi pala. B sub 1 lang pala to.
denote natin yung isang vector, meron siyang harpoon sa taas. And right harpoon above. Ibig sabihin, vector siya. Katulad nung nandun sa mismong problem natin sa taas. Ito, vector sila. Ganun din dito. Vector din siya. Kaya kapag nawalan siya ng harpoon sa taas, tulad nito, b sub 1 and b sub 2, ibig sabihin magnitude na yan. Magnitude ng mismong vector. This is scalar. Scalar to. Samantalang ito, talagang vector talaga sila. Vector and vector. Ito, scalar din to. Pero pag kinuha natin yung magnitude, makukuha lang natin mismong scalar value. So, magnitude ng cross product ni B1 and B2 is equal naman siya dito rin. Yan. Sa magnitude ni B1 times magnitude ni B2 times sin theta. So, ito, pareho na silang scalar quantity. So, paano po natin gagamitin yung operation ng cross product? So, ito. Cross product is equal sa kukunin natin yung determinant ng isang 3x3 matrix wherein papakita ko sa inyo yung top row nito, ito yung nagsisignify kung anong component siya. X component or pwede rin natin sabihin I hat. Yan. Y component or pwede rin natin sabihin J hat. And Z component, pwede rin natin sabihin na K hat. Mapapansin nyo, 3 dimension siya. Then dito sa second row, dito natin ilalagay si B sub 1. At sa third row naman, dito natin ilalagay si B sub 2. Take note na ang cross product not commutative. Ano pong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, eto. Ibig sabihin, si B sub 1, vector B sub 1 times vector B sub 2 is not equal kay B sub 2 times B sub 1. Yan. Hindi siya equal. Hindi mo pwede pagpalitin yung position ni B sub 2 at ni B sub 1 pag nagsasagwa tayo ng cross product. Kaya, take note natin lagi kung paano natin i-arrange yung mga vectors natin sa pagkuha ng determinant. Yan. So, sa given natin na si B sub 1, ang B sub 1 natin ay 1, 4, and 8. Lagay lang natin 1, 4, and 8. And si B sub 2 naman, ang kanyang ay entries ay 2, 3, and negative 5. So, yan. So, paano po bang pagkuha ng determinant of a 3x3 matrix? Formula po dyan. Gamit tayo dito ng cofactor. So, sisimula tayo sa I hat. Sa I hat natin, bali ang pagmumultiply natin dito ay ito at saka ito. So, sa madaling sabi, using ko, diba, meron tayong x sa B1, x sa B2, y B1 by B2. Pain ko lang din muna ito. Yan. So, dito si x sub B1. Tapos, y sub B1. Tapos, z sub B1. Para may susundan na tayo mamaya. Kasi dito naman si x sub B2.
y sub b2 and z sub b2. Yan. Sa isang row, ito yung components ni vector 1, tapos sa third row naman, components naman ni vector 2. Equal siya sa y sub b1 times z sub b2 minus y sub b2 times z sub b1. Yan. Yan ay para yun sa I hat. Yan. Minus. Sunod po. Halimbawa, try nga natin yung copy to. Kasi hindi ko ma-illustrate sa natin. Sa mismong word. So, mamaya sa Paint ay papakita ko sa inyo kung paano process dyan. So, j hat naman ay xb1 times zb2 minus xb2 times zb1 j hat. Para naman sa k hat, ito naman, positive ulit. X sub b1 times y sub b2 minus x sub b2 times y sub b1 k hat. Ayan. Pag pinagsama-sama natin yan, makukuha natin, meron tayo sa I component, J component, and K component. Pwede rin natin siya express as yung mismong vector niya. Vector form na ganito. Papakita ko rin, equivalent din to sa I hat plus 4j hat plus 8k hat. Yan. Tapos ito, equivalent din siya dun. Dito. 2i hat plus 3j hat minus 5k hat. Yan. So, pag nakuha natin yung cross product, meron tayong I hat, J hat, and K hat. Para may pakita ko sa inyo, kinapi ko yung mismong determinant form. Yung ulit tayo. Yan. Ipipaste ko kaya dito. Yan, na-paste ko na siya. So, para sa I hat natin, I hat sundan natin yung pattern na to. Dapat may arrow tayo. Alright, ito pwede kaya. Hindi pala siya na line na lang. Since commutative naman yung multiplication, hindi naman natin kailangan pakita ko lang sa inyo kung ano na namang magmumultiply sa I hat, J hat, and K hat. So, magmumultiply eto, tapos ima-minus, ayan, multiply, positive siya. Samantala magiging negative naman, iba-iba kulay. Ayan. Ang magne-negative naman, eto. Ayan. Tignan natin na blue, positive, yellow, negative. At magmumultiply, cross-multiply. Ayan yung sa I hat. Sa J hat naman,
Ang magmumultiply naman ay eto, si x at saka si c. I mean, baliktad tayo. Ito ang positive, tapos ito naman magiging negative. Ayan. Bakit po? Kasi kung halimbawa, magpe-paste tayo dito. Similar lang din siya dito. Pareho lang din to. Bawa lalagay tayo dito. Tapos line. Ayan. Yan lang din siya. Diba? Same lang din. So, ito naman yung para sa j hat. Sa k hat naman po, ang pagmumultiply naman natin ay ito. Nasa I component at nasa j component. Yan. Multiply minus dito. Yan naman yung para sa k hat. Ayan. So, ganyan natin ipaprocess yung sa cross product natin. Tama ba yung notation ko? Dito pala ako nagkamali. Palitan lang natin to. ZB1 times XB2 minus ZB2 times XB1. Tandaan natin, positive. Papansin natin. Balik tayo ulit sa word. Ang positive, yung downward right. Yung negative naman ay pa-upward left. Ay, pa-upward right. Pa-upward right. Yan, papansin nyo. From down to up. Left to right. Tapos positive from up to down. Yan. Solve natin yung cross product nito. Component ng I hat magiging 4 times negative 5 minus 3 times 8. Yan yung sa I hat. Minus sa j hat naman ay ZB1 negative 5 times 1 minus 2 times 8. Yan naman sa tama ba? Tama. Di pala. Lito rin ako. Sorry. 8 times 2 minus 1 times negative 5. Yan. Yan naman ang para sa j hat. Plus, para naman sa k hat, 1 times 3 minus 2 times 4. Para naman sa k hat. Then, solve natin. Simplify. 4 times negative 5 is negative 20. Negative 20 minus negative 20 minus 24 is equal to negative 44. 44 I hat. Minus 8 times 2 is 16. 16 minus negative 5 or 16 plus 5 is 21. May negative 21 j hat. Plus 3 minus 8. Negative 5. Negative 5 k hat. So, yun yung ating cross product. Mismong cross product, pwede natin siya express in vector form as ganito. Negative 44,
negative 21, negative 5. Nakuha na natin cross product at yung dot product, diretso na tayo sa mismong proving natin. Hindi pa ito yung mismong proving natin na ito pa rin yung open natin para balik tayo dito. Clarifications ko lang pala. Dapat pala yung positive to. Positive to kasi ang ginawa naman natin ay minultiply natin CB1 times XB2 minus CB2 times XB1. So, positive na to. Maging negative lang siya pag na-discuss ko naman na sa inyo sa susunod nating mga videos yung about sa cofactors and minors. So, positive to. Then, magiging result natin is positive 21. So, mawawala ng negative sign dito. So, yung mismong vector natin. Ayun para sa clarifications. Baka kasi magtaka yung iba, bakit iba ang lumabas sa kanilang mga calculators or sa kanilang computations kumpara sa sinolve na ginawa ko. Medyo nakakalito talaga ang cross product, pero dapat lagi tayong aware kung paano ba natin minamanipulate yung mga given sa ating mga numbers. So, ito yung totoong answer para sa ating cross product. Ngayon, proceed na tayo sa pag-prove dito sa ating mismong problem. Inabot tayo ng 30 minutes sa pag-explain ng mga concepts and dot and cross product. So, para tuloy-tuloy na lang din tayo sa pagdi-discuss dito sa ating mismong problem. And take note pala, sabihin natin ito. Sabihin natin ito para sa kalaman din ng iba. Ito yung signify as the magnitude ng isang vector. Equal din siya dito sa A. Halimbawa, meron tayo ito. B sub 1. Which is yan nga yung magnitude ng vector. Magnitude naman ni ito yung mismo symbol niya. Equal din siya dito kay A. Nag-signify din ng mismong magnitude lang ng vector. Paano ba kinukuha ang magnitude? Kinukuha ang magnitude by taking the square root of x component squared plus y component squared plus c component squared. Yan. Yan formula natin para makuha natin yung mismong magnitude ng isang vector. Proceed na tayo sa pag-prove. Prove na natin yung mathematical equation na to. Meron tayong dalawang solution pwede natin gamitin para dito sa mathematical equation na to. Solution 1, gamit tayo ng mga example, b sub 1, b sub 2, or vector A and vector B. Suppose non-zero vectors ang sabi sa atin, di ba? Suppose ng vector A natin, try natin to para hindi na ako maggawa ng accent. Ayan, suppose vector A is equal to, gawin na natin parenthesis, A, B, and C. Wherein A, B, and C are non-zero real numbers. Real numbers sila pero non-zero sila. Gawin na natin mismong vector para sa kabatiran ng lahat. Ayan. Then vector B naman is equal to D, E, and F. Yan yung vector B natin. Then, perform natin yung mga operations dito. Unahin muna natin ito. Yung square ng dot product ni vector A at ni vector B. Equal siya sa quantity of A times D plus B times E plus C times F.
squared. Yan yung pagkuha natin ng dot product eh. Pag multiply x component, y component, and z component. Then, pag add natin silang lahat, then saka natin kukunin yung square. Mapapansin natin, yung given sa atin ay square of a trinomial. So, ano bang square of the trinomial? So, expand natin siya. Makukuha natin ay quantity na lang natin na AB square plus BE square plus CF square. Pag dinistribute mo yan, maging A squared D squared plus B squared times E squared plus C squared plus F times F squared. Yan. Pero kinuquantity ko na lang para mas maganda siyang tingnan. Plus, pag ano natin, ipag-multiply natin yung terms sa bawat isa times 2. Kasi meron tayong AD times B. Meron din tayong B times AD. Nagka-doble. Naging dalawa na sila. So, magkakaroon tayo ng 2ABDE plus 2ACDF plus 2BCEF. Sa yung ating dot product squared ni dot product ni A, ni vector A, vector B squared. And yung ito yun. So, ito yun. Next naman yung kukunin natin yung magnitude squared ni cross product ni vector A at ni vector B. So, kukunin natin yung magnitude at i-square natin yun. So, maging system niyan, kunin muna natin yung mismong cross product nila. Yun muna ang unahin natin. Kunin muna natin yung cross product ni A at saka ni B bago natin siya i-substitute or i-plug in dito sa magnitude squared ni vector A times vector B. Ganun din ang pagkuha natin ng cross product, kagamit tayo ng kunin natin determinant ng 3x3 matrix. Yan. Determinant, di pa rin magbabago dito, I hat, J hat, and K hat. Then, dito sa second row, dito yung si vector A. Vector A, which is A, B, and C. Tapos si vector B naman ay D, E, and F. Then, kunin na natin, para sa I component, BF minus EC. I component, I hat. Plus CD minus AF. J hat. Plus AE minus BD. K hat. Ito yung mismong ano natin, cross product. Ngayon, para mahanap natin yung magnitude ng cross product or magnitude ng isang vector, i-square natin yung mga components. Alin ba dyan yung x component natin? Yung x component natin yung ano, mismong katabi ni I hat, which is ito si BF minus EC. Quantity of BF minus EC. So, sa kuha ng magnitude, kukunin natin yung square. Pero, square root. Pero, naka-square siya. Ayan. So, alin dito yung x component natin?
ito si BF minus EC. Square siya. Plus, ito. CD, ito naman yung Y component natin, minus AF, naka-square din siya. Plus, AE minus BD, naka-square din siya. Hindi na natin kailangan dito si I hat, J hat, and K hat kasi nagsisignify lang siya kung alin dyan yung X component, Y component, and X component, Y component, and Z component. So, yan yung nasa loob ng ating radical. Ito yung mismong magnitude. Magnitude ni vector A times vector B or cross product nila. Pero is-square pa natin yan, yung mismong magnitude na yan. So, ano mangyayari pag in-square natin yung magnitude? Ang mangyayari, magka-cancel si radicand sign at saka yung si power of 2. Matitira sa atin ay eto, BF minus EC. O yung mismong nasa loob lamang ng radicand sign. Radical. Ito na matitira sa atin. Yan. Pwede natin ito i-simplify. Simplify natin further. What is BF minus EC squared? Mangyayari, kunin natin yung square ni BF at ni EC. Then, ito yung isang example ng square of a binomial. Tapos, dahil minus yung operation nila na nasa gitna ng binomial, may minus 2 BF times EC. So, may BF squared plus EC squared minus 2 BCEF. Ayan. Nakuha na natin yung square nito. Yung first term natin. Sa second term naman natin, ganun din. CD squared plus AF squared minus 2 ACDF. Yan. Plus, ganun din, AE squared plus BD squared minus 2ABDE. Yan. So, ito na yung mismong result para dito sa ating magnitude square of the cross product of vector A times vector B. Or vector A and vector B. So, yan. Pag-combine na natin to. Nasa left-hand side na equation. Is equal to eto. Yan. Plus eto. Di magbabago yung operation since ipag-a-add lang natin sila. Kung mapapansin natin, magka-cancel to. At saka ito. Yan, magka-cancel yan. Ano pa ang magka-cancel? Ito. At saka ito. Yan, magka-cancel din yan. At lastly, ito. Magka-cancel to. At saka si 2BCAF. Yan. Cancel yan. Ano matitira po sa atin? Matitira sa atin ay AD squared plus AE squared plus AF squared plus BE squared plus BC squared muna tayo. BC squared. Mas maganda kung sunod-sunod yung BD pala, sorry. BD squared plus BE squared plus BF squared plus CD squared plus CE squared plus CF squared. Yan.
AC squared, quantity AC squared is same lang din siya as quantity of squared of CE. So yan, ilang terms dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 din dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pwede pa ba natin ito ma-simplify? Pwede pa natin ito ma-simplify. Papansin natin, common factor dito sa tatlong to ay si A. So, pwede natin factor out si A. A squared. A squared siya kasi i-apply din natin yung mismong power. Ganon din dito. Si B, siya yung B squared common factor dito sa tatlo and si C squared common factor din dito sa tatlo. So, pwede natin siyang simplify as ganito. A squared times D squared plus E squared plus F squared plus B squared D squared plus E squared plus F squared plus C squared D squared plus E squared plus F squared. Ay, mapapasin din natin, common factor din dito sa tatlong terms na to, yung quantity D squared plus E squared plus F squared. So, pwede natin siyang i-pag-group ulit. Mag-group. So, darating din tayo sa equation na ganito. Or sa mismong outcome or result na ganito. A squared plus B squared plus C squared is equal times D squared plus E squared plus F squared. Yan. So, ito na yung yung result nito. Yan. So, simplify natin. Lagay natin. Yan. Diyan equal tong nasa left hand side naman. Paano naman po yung sa right hand side? Right hand side. So, ito. Sa right hand side naman, kunin natin yung magnitude ni vector A. Then, i-squared natin. So, square root of, ano ba yung mga, paano natin makukuha yung magnitude ni vector A? X squared plus Y squared plus C squared. Tapos, kunin mo yung square root nun. So, ano yung X component natin dun? Balikan na natin yung vector natin, A, B, and C. A yung X, B is Y, C is Z. So, A squared plus square root. A squared plus B squared plus C squared. Yan. Yan yung magnitude. Tapos, square pa natin yung magnitude na yan. Times magnitude naman ni B, which are D squared plus E squared plus F squared. Yan. Then, pag kinuha natin yung square nito, magka-cancel yung radical sign at saka si square. Titira lang sa atin yung ganito. A squared plus B squared plus C squared times D squared plus E squared plus F squared. Papansin nyo, pareho lang din talaga siya dito. Ayan. Pareho siya. Parehong pareho. Walang pagkakaiba. Therefore, we can conclude that the left hand side is equal to the right hand side. Ayan. Equal siya. This is true. Yan. Yan yung isa sa mga solution natin. Solution 1. Meron pang isang solution. Solution 2. Yan. Solution 2, hindi na tayo gagamit ng representation A, B, C, D, and F as vector and vector B. Baga dito sa ating solution 2, gagamitin natin yung mismong definition ng mga nasa equation natin.
So, umpisahan muna natin sa dot product. Ang dot product natin, dot product of vector A and vector B is equal kay magnitude of A times magnitude of B times cosine theta. Ngayon, kung apply natin siya na square, o square natin both sides of the equation na makukuha natin is equal to A squared times B squared cosine squared theta. Yan. Ito na yung sa ating dot product squared. Sa cross product squared naman, magnitude of cross product squared naman, i-define natin kanina yung magnitude of cross product as ganito. Is equal to A, magnitude of A, vector A, times magnitude of vector B, times sine theta. And pag kinuha natin yung square, o in-apply natin yung square, both sides of the equation, makakuha natin A squared times B squared sine theta. Sine squared theta. Ayan. Tapos, ito naman, si A, magnitude of vector A squared times magnitude of vector B squared, pwede rin natin siyang i-express ng ganito. A squared, B squared. Ayan. Then, substitute natin to, ito, at ito sa mismong equation natin. Magiging ganito na siya. A squared, B squared, cosine squared theta plus A squared times B squared sine squared theta is equal to A squared times B squared. Both sides of the equation, meron siyang A squared, B squared. Pwede rin natin i-factor out dito si A squared, B squared. Pwede rin natin i-divide na lang both sides of the equation by A squared, B squared. Pag i-divide natin yung both sides of the equation by A squared, B squared, makukuha natin is cosine squared theta plus sine squared theta is equal to 1. Papansin natin na in any real number for theta, true ang kalalabasan. So, let's say for example, ang given sa atin, ang theta natin is 0. Cosine 0 is 1. 1 squared is 1. Sine of 0 is 0. Square of 0 is 0. So, 1 plus 0 is 1. Ganon din. Halimbawa, cosine naman ni pi over 2. Cosine ni pi over 2 is 0. 0 squared is 0. Tapos, ang sine naman ni pi over 2 is 1. 1 squared is 1. So, 1 is equal, 0 plus 1 is equal to 1. So, any value ng theta, true siya. So, this is true for all real values of theta. Lagyan natin dito. This is true for all real values of theta. Ayan. Mapapansin niyo itong si cosine squared theta plus sine squared theta is equal to 1. Hinango siya mula sa Pythagorean theorem formula. So, paano natin may iugnay dito si Pythagorean theorem formula dito sa equation na to? Alam natin na si cosine ay adjacent over hypotenuse. Dahil naka-square siya, adjacent squared over hypotenuse squared. Plus, ano yung sine theta natin? Opposite over hypotenuse. So, opposite squared over hypotenuse squared is equal to 1.
Multiply both sides by h squared or hypotenuse squared. Makuha natin a squared plus o squared is equal to h squared. Which is ito nga, yung mismong Pythagorean theorem. So, na-prove natin using dalawang solution na equal tong si square ng dot product of vector A vector B plus square magnitude of the cross product of vector A and vector B. Equal siya sa magnitude ni vector A squared times square of magnitude of vector B. So, yan ang dalawa nating proof. Nagawa nating i-prove na equal silang dalawa. Lagay din natin dito sa ating solution 2. True. Yan. Mahaba yung naging discussion ko about sa topic na to. Pero sana marami ang natutunan nyo dito sa ginawa nating discussion. Kaya, like nyo, share and subscribe to my channel. Sa aking YouTube channel is Colord, ang pangalan ng YouTube channel ko. Follow me. Meron na rin akong FB page on Facebook by liking my Facebook page. Ito yung link para sa aking Facebook page, www.facebook.com/iscolordph. And kung meron kayong mga comments, tanong, or suggestions, any clarifications about sa ginawa nating content, sa ginawa kong content na ito, email nyo lang ako iscolord@gmail.com. Papasalamat ako sa inyong pakikinig mga kaisko. Tiyaga kayo sa ginawa kong video lectures at sana sa mga susunod kong mga videos ay makita ko ulit kayo. Maraming salamat mga kaisko. Mag-ingat kayong lahat. Laging tandaan, ang pagtuklas ng karunungan at kaalaman ay walang hangganan. Kaya never stop learning. Kita-kits ulit sa mga susunod ko pang videos. Maraming salamat.